Oh. Report ka mo amang diri karukuhan. Ikaw to anak ko na pagkami. Maon mic niyo da. Pakai naman tinda. Why, aon na mic niya, mic nila. Wero. Masawain ini. Naik niya. Haluin niya to. Naon na? Kawa man tuman. Kuan yan na yung kuan. Mayrina ka mo.
Quezon family. Maingat ko ni Pinori ni magpuri-puri. Maingat ko ni mga kumaraki ni magpuri-puri. Ay, ang bas mo Diyos. Imisara mo yan ka to. Biyawari mahilo. Sayo kauin sarasin Tuhan may usok, way babae. Tungtungain sarasin ako way usok, way babae. Ay, madal ang basbudyo. Tingkatan, putingan mo kun umaksin na di. Pangkawin ang muting tatagluin okay. Sa halas, pinipili ka kamutin. Banaaw, kinahimutang labang ako. Diyaon ladil ka nini ako rin asada pagway-pagway ko pasulangan pasadlukan ko tara pasapan. Larimang Makapatang kita mo na maglunsong-lunsong. Kita pa siya, kita pa, kisisi mo. Pusang mo lang. Lunsol ka mga to si Matachik ko eh. Sa nilulupas nila. Tawag taumas na yan.
Subukan mo bang magkalangan? Ayaw manuman ba'y takaw tuman? Ikaw kapag limunan. Ang kabimbangan ba'y tayo na marebang kamabang? Inbun na niya, gani papagkalwaon kami ba, simba na mo.
asawa yun. Sabi niya, siyain ba na ako? Pamigil ba ka? Implano mo yan, muna ako. Pupunta na yan. Ay, naman ako papagplano mo si Noong kayo. At isa rin kayo noon, mga pagpapag nagdaragdagan. Ako magpang-disco. Hoy, hoy, marayaw. Pagka-disco mo sa kanya na. Mag-isundi-sunduan siya kita. Pagka-disco, hindi ako nasa gabal. Nasa gabal? Nakuliksan. Pagka-disco mo, kung kalimanag diniting. Masayang matulian na ba yan? Kung nakapasana sa sakit niya, ulit niya, paumaas na maglabing. Kaya naman ka mong naglabing, uy, na kung magpana. Ikaw sa brand mo sa sana kaya na po stream. Naging karota. Sikat-sikat. Yan na lang na inunjumlo na yan, manapalong tao. Kami saksin magdalangis. Ako nila yung sinagdalangis. Inainulong sino pa, hindi nagkalando. Huwag ka na makarala sa kata. Pinatinig tayo, kaitan mo na marayawan. Alam ka mo na nga, bisang sinupang. Tapi ada kemana sa kaliw yan, ha? Daging plano. Malawin pangal niya onsin sintunan. Hati niya gaming tiktiklahan ilan. Pagkakula ko sa inanulya niya. Mahitaya ko bang ko sa unoy kabayan. Ay buhat siya kami mapapasaiwan sinabanan. Sa pangwala kita'y mag-usapay.
Masyado pa. Wala to na pagkakamong gasan. Uy, na sila Mira. Magsubuhay ang ilo. Naging karoon niyo ba? Mayroon pa maklata mo, saan pa gano'n niya kagaya tamo? Ang kanilina ka talaga ng iyo, siguro ka. Kagaya tamo. Uy, napatakpan. Wala ka daw. Kunya to nila sa kanila. Nakalalo, nabdigaw ro ka na. Tapos murahon mo man siya patago, harap pa makdo, bang siya mangintaw, ikaw'y mangopo. Kasi mangopo siya siya nangintaw. Nakalalo na pinasabi. Sa lalaki. Kuya. Ayaw pa ang nasimukan, ang pisaklan. Ay bang yan, kataw, ay bang yan, hawak-hawak, ay sumisap. Gaman lang kong isap ko, ang plaza, nung kong pinatag. Pinatag, takad ka ba? Pinatag? May tako maglatag si mga biya. Pinatag ko. Ano ang brother? Kung tumamagkaplasa. Magtatawag na yung COVID bang biya. Brother mo ba? Ang plaza pinatag? Dito na ako, ang plaza ko. Pinatag. Nakumulo na kayo sa plaza. Tagaw, yung sikat. Hindi na kumuha pa si Cynthia na tagaw. Ay, anak ng putong ay kansan na lang din natin yun. Ay, sikat-sikat yung ibutangan mic dia ini. Oo, na kaya bayan ako naman, brother. Ako na sa bayan yun na. Bayan mo na sa dibansin pa lang mo. Ang plaza ko, brother. Ang isang po yung mo, kasikat. Ang dami niya. Nakauli ko rin sa panguling plano yan. Hindi maingat ako magpuri-puri. Minsan ako'y maglonsonol, magkatugari. Kayaksaan ko in business, inda ipa-display. Amin kabayan ko in business ko, inda babae. Pag maglito na, ulo-ulo katangkat, madalway lagi. Sa angkan lagi nagipagkunyasin, Tuhan piyakari. Imalingkap ko doon, brother, business babalik. Ikay pangalog ka rin ko yung. Ikay pangalog, tirakan mo sa rin ko yung. Oo, nagpapawagay tayo bakot. Pangalog. Ngayon ako, ako naman, di pangalog ka. Magsabihan ako! Pakapawag ka mo!
Ang panayan sumakit, bakit mo ko? Magulong ay mga kaulap at makawa mo.